pati patot pamanggulo, tsa-o-tube, isang dangkal, slammer. Ilan lang yan sa mga matututunan mong salita kung na-addict din kayo dati sa larong text at pogs mga kasangkay. Naging parte na nga ang dalawang iconic game na to ng mga kabataan na lumaki noong 80s at 90s. At dahil sigurado ako na marami sa atin ang namimiss na at gustong malaman ang kwento sa likod ng mga nakalakihan nating laro noong araw, kaya yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan ng larong text at pogs at kung meron pa rin ba nito hanggang ngayon. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Paki-click na din ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Ang text ay isang larong Pinoy na naging bahagi na ng kabataan nating mga batang 90s. Sa mga hindi pamilyar dito, ito yung mga maliliit at murang collectible playing cards na may mga naka-imprentang larawan ng iba't ibang karakter, mga palabas sa TV at pelikula. Yung unang text nga na nalaro ko ay yung mala comics na text na halos linggo-linggo ay may mga bagong uso dahil nakabase to sa mga bagong palabas sa sine noon. At dahil mahilig din ako sa comics, ay sinusubukan ko talagang makumpletong basahin ang mga storya sa text na may mga numero para malaman mo ang pagkakasunod-sunod na kadalasan ay pinagkakasya sa 64 na piraso ng text. Pero alam nyo ba mga kasangkay na 1930s pa lang ay nauso na yung mga text? Bago pa man ang World War II ay may mga text card na nilalaro ang mga kabataang Pilipino noon na tinatampok naman ang mga sikat na artista ng panahon na yon gaya na lang ni Fernando Poe na ama ni The King Fernando Poe Jr. at si Jose Padilla Jr. na tiyuhin naman ni Robin Padilla at Rudy Fernandez. At di gaya ng mga maliliit na text na nalaro natin noong 90s ay mas malalaki ang mga text noong araw na halos kasing laki ng mga normal na baraha at tinatawag din nila noon na postcard. Isa nga sa mga sumikat daw noon na text ay ang The Longest Day na ngayon ay marami kang makikitang naghahanap online para sa kanilang mga collection. Noong araw ay nakakabili kami ng text sa mga tindahan at sa mga naglalako sa kalsada, lalo na sa labas ng eskwelahan. At isa nga sa mga hindi ko makakalimutan ay kapag bagong bili yung text na masarap amuyin at masarap ding hawakan dahil manipis at malutong pa. At kung ngayon ay cellphone na ang hawak ng mga kabataan paggising sa umaga, noon ay text agad ang hawak namin pagkagising na kahit di pa nakakapag-almusal ay diretso na sa labas para makipaglaban ng text sa mga kalaro. Dalawa ang karaniwang naglalaban sa text, pero minsan ay pwede ding 3 o 4 na pwede namang magkampihan. Ang bawat manlalaro ay may tinatawag na pamato na kadalasan ay ang paborito nilang text at pinaniniwalaan nilang swerte sa kanila. At kung dalawa lang ang maglalaban ay kailangan ng tinatawag na pamanggulo o panabla para mabalanse ang laro. Bago itira ang mga pamato ay kailangan munang tumaya ang kalaban at ang titira na dapat ay magkaparehong bilang ng text. Minsan ay konti lang ang tayang text at pwede pang bilangin. At sigurado akong pamilyar pa din kayo sa sistema ng pagbilang ng text nun. Gaya na lang ng 1, 2, 3, tsa na ibig sabihin ay 7 piraso ng text dahil bawat isang bilang ay katumbas ng 2 text at ang tsa naman ang butal na isa. Pero sa mga veteranong labanan ay di na uso ang bilangan. Dito na lalabas yung tinatawag na dangkalan kung saan ay dadangkalin na lang o tatantsahin na lang yung bilang ng kapal ng text ng magkalaban na dapat ay magkapareho ang kapal. Para naman manalo sa text ay kailangang sundin ang sistema na maiba panalo. Halimbawa na lang, pagkatapos itira ang text ay nakatsa o nakatihaya ang pamato mo at nakatube o nakataob naman ang pamato ng kalaban at ang panabla. Ikaw ang panalo dahil ang pamato mo ang naiiba. Pwede din namang nakatsa ang parehong pamato ng kalaban at panabla at sayo lang ang nakatube. Ikaw pa din ang panalo. Pero sa ganitong laro ay hindi din talaga maiiwasan ang kalokohan ng mga bata nun, lalo na yung mga gumagamit ng pinagbabawal na teknik sa text na tinatawag na ipit o pectus.
Syempre, ang pinakamasaya at di talaga natin makakalimutan ay kapag sunod-sunod na ang panalo natin at mauubos natin ang text ng mga kalaban. Nasa sobrang dami na ng text mo ay di nakasya sa lagayan mo na kadalasan ay karton ng sapatos o kaya naman ay nilalagay mo lang sa damit mo. Kung negosyante ka ay pwede mo tong pagkakitaan at ibenta yung mga sobra mong text. O kaya naman kapag walang pambili yung mga kalaro mo at kinukulit ka talaga ng balato ay tuwang-tuwa ka na lang na magpapahabol sa mga to. Hanggang sa bandang huli ay bibigay ka din at para walang away ay ihahagis at ipapaagaw mo na lang sa kanila yung mga balak mong ipamigay na text. At syempre, di din natin makakalimutan yung immortal na linya ng mga nanay natin kapag malaman na mas inuna pa natin yung paglalaro ng text kesa sa pag-aalmusal. Yung mga linyang, pag di ka tumigil sa kalalaro mo niyan, ilalaga ko yung text mo at ipapakain ko sa'yo. Kayo ba mga kasangkay, narinig nyo din ba yung mga ganitong linya sa airmat nyo dati? Yung mga paborito nyong text at mga pamato dati, tandaan nyo pa ba? Pakishare naman yung iba pang mga di nyo makakalimutang alaala nyo sa larong text. Nabanggit ko na ang Pogs sa video natin tungkol sa Pepsi at Coca-Cola mga kasangkay. At marami sa inyo ang nag-share ng mga gandang alaala nyo dito. Pero para sa mga hindi pamilyar dito, ano nga ba ang Pogs? Ang Pogs o kilala ding milk cups ay ang mga pabilog at matitigas na karton na may katamtamang kapal at makukulay na disenyo. Posibleng nagsimula pa ito noong 17th century sa bansang Japan kung saan nauso ang Menko, isang Japanese card game na halos pareho din ang mechanics sa larong milk cups. 1900 nang dalhin ng mga Japanese immigrant ang larong Menko sa Hawaii kung saan ay unti-unti na nga itong mag-i-evolve sa kilala na natin ngayong Pogs. Ang kumpanyang Haleakala sa Maui, Hawaii ang isa sa mga kilalang gumagawa ng mga milk cups. Pero nang maging obsolete na ang paggamit ng mga cardboard milk cups noong 1950s ay patuloy pa din silang gumawa nito bilang promotional materials. Muling nauso ang pangungulekta ng milk cups noong 1970s nang gawin itong giveaway ng Haleakala para i-promote ang bago nilang fruit drink na POG na acronym para sa tatlong prutas na passion fruit, orange at guava. Dahil sa tagumpay ng promotion ay dadami pa ang kumpanya sa Hawaii na gagamitin ding giveaway ang mga milk cups para sa kanilang mga produkto na magbibigay daan para sa muling pagsikat ng pangongolekta nito. At dito na din magsisimula ang paggamit ng pangalang POG bilang generic term para sa mga milk cups. Nagsimula ang muling pagsikat ng Pogs sa Hawaii noong 1991 nang isang teacher sa Oahu ang ginamit ang mga to sa kanyang pagtuturo. Ipinakilala ni Blossom Galbiso ang Pogs sa kanyang mga estudyante na una niyang ginamit sa pagtuturo niya ng math at di katagalan ay ginawa ding pamalit sa iba pang mga bayolenteng laro sa eskwelahan gaya ng dodgeball. Nagustuhan to ng mga bata hanggang sa kumalat na nga ang kasikatan nito hindi lang sa Hawaii kundi maging sa buong Amerika at di katagalan ay sa buong mundo. Salamat naman sa kumpanyang Coca-Cola ay mahuhumaling din ang mga kabataang Pinoy sa larong Pogs. Taong 1994 nang gamiting promotional item ng Coca-Cola Philippines ang mga Pogs sa pakikipag-partner na din nila sa World Pog Federation. Syempre, sino ba naman ang makakalimot sa pangongolekta natin nun ng mga tansa ng Coke, Sprite at Royal True Orange para lang magkaroon tayo ng Pogs. Tapos gaya ng ibang bata nun ay excited din tayong mag-aabang ng truck ng Coca-Cola para maipalit yung mga tansa natin. Nasa isang tansan ay mayroon ka ng 3 pirasong Pogs. Pero paano naman nilalaro ang Pogs? Gaya ng text ay kailangan ding maglagay ng parehong bilang ng Pogs ang dalawang magkalaban. At sa pagkakatanda ko ay pagpapatong-patungin lahat ng Pogs ng nakaharap. At gaya ng text ay kailangan mo din ng pamato na ihahampas mo sa mga Pogs. Mas maganda syempre kung yung pamato mo ay yung tinatawag na slammer, yung mas makapal na Pogs na kadalasang gawa sa plastic, goma o metal. Pero kung wala kang slammer ay pwede na ding pamato yung mga normal na Pogs. Sa simula ay pwedeng mag-jack and poy para malaman kung sino ang mauunang titira. Pagkatapos ay salita ng titira ang magkalaban at kung sino ang may pinakamaraming napataob na Pogs sa bandang huli ay siya ang panalo. Syempre gaya ng text ay masaya tayo kapag madalas tayong nananalo sa larong Pogs. Lalo na kung nagsimula kang konti lang ang Pogs tapos biglang dadami dahil sa sunod-sunod na panalo.
Ang di ko nga makakalimutan nun sa Pogs ay yung kapag madami-dami na yung napapanalunan ko ay nagkakaroon ako ng pera dahil may mga bumibili sa akin. At gaya ng text ay uso din noon yung hingian ng balato. Pero dahil mas mahirap makakuha ng Pogs kesa sa text ay konti lang ang kadalasang naibibigay na balato natin. Kayo ba mga kasangkay? Isa din ba kayo sa na-addict dati sa larong Pogs? Ano yung mga hindi nyo makakalimutan dati kapag naglalaro kayo nito? Paki-share naman sa comment section sa baba. Ang sarap talagang balikan yung mas simpleng buhay ng kabataan natin noon mga kasangkay. Yung tipong sa simpleng text at Pogs lang ay masaya na tayo. Pero gaya ng ibang nauso noon ay dumating din yung pagkalaos ng mga nakasanayan nating mga laro dati. Sa pagkakatanda ko noon, matapos mauso yung mga mala comics na text na base sa pelikula ay iba-ibang klase na ng text ang nauso. Ang tanda ko pa nga na huling text na nalaro ko noon ay yung mga text ng sikat noon na Ghost Fighter at Dragon Ball. At nasubukan ko ding mangolekta ng mga text ng Marvel. Pero tingin ko ay hindi pa naman tuluyang nawala ang mga text. Bagamat hindi na ganun kasikat ngayon, ay may mga nakikita pa din akong mangilan-ngilang mga kabataan na naglalaro ng text dito sa amin. Nung nag-search nga ako sa internet ay may mga nakita pa ako na text ng sikat na online game na Mobile Legends at pati na din ng sikat na K-pop group na BTS. Pagdating naman sa Pogs ay mas nauna tong nalaos sa Amerika kung saan to nanggaling. Dahil nga sa mabilis na pagsikat dito ay bumaha din ng iba't ibang klase ng Pogs sa merkado na naging dahilan para magsawa agad ang mga tao dito. Hindi din nakatulong na naiugnay ang Pogs sa pagsusugal at pagka-addict ng mga bata sa laro. Kaya naman ilang eskwelahan sa Amerika ang ipinagbawal to. Dito naman sa atin ay sinasabi nilang Pogs daw ang pumalit sa text. Pero gaya ng text ay unti-unti din tong mawawala sa uso. May mga nakikita pa din naman akong mga tinitindang Pogs ngayon na sari-sari na ang mga nakalagay na disenyo at may mga bata pa din ako nakikitang naglalaro nito. Pero gaya ng text ay bihirang-bihira na lang. At sa kasalukuyang panahon ng mobile phone at internet, tingin ko ay malabo ng maranasan ng mga bata ngayon yung saya ng paglalaro natin dati mga kasangkay. Yung tipong halos lahat ata ng bata ay nasa labas at nakababad sa ilalim ng araw at kanya-kanya ng pwesto habang masayang naglalaro ng mga text at Pogs. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng text at Pogs? May mga nakikita pa din ba kayong naglalaro nito ngayon? Paki-share naman ang mga kwentong text at Pogs ninyo sa comment section sa baba. Paki-click na din yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.